Ayan, good evening po, good evening sa lahat. Good evening guys, pasensya na. Na late. Hindi ko kasi ano, may inakyatan kasi akong iba. Excuse me. Gilos, may ka-shoutout sa'yo Gilos. Nandito pala si Dong kanina. Ayan, na-late kasi ako. Sir Milyonaryo, shoutout sa'yo Sir Milyonaryo Jamot, ayan. Na-late kasi ako, may inakyatan akong ibang live kaya sumuporta muna ako dun sa kabila kasi ano, isa din sa ano yun, isang sa mga, sinuporta. Sir Milyonaryo, salamat, Gilos, may ka-shoutout sa'yo Gilos. Sino pa ba yung mga nandiyan? Naka-live pala si Apong Julie. Wait lang nga. Okey, saglit lang po, Ma'am Caseles Bet, may ka-shoutout sa'yo Ma'am Caseles Bet. Shoutout sa'yo Ma'am Caseles Bet. Especially may shoutout ako dito si Mama Donna, may ka-shoutout kay Mama Donna. Dreamer, shoutout kay Dreamer. Buyan Vlogger, may ka-shoutout po si Buyan Vlogger. Kong Al TV, shoutout po Kong Al. Jofel, Nerval Vlog, salamat. Alone, shoutout. Sino pa ba? Si DJ Bonds. Aba, nandito si DJ Bonds. Sayang. Sana makakyat to mamaya. Si DJ Bonds ang ating kilala ko to, magaling na singer to eh. And Mama Donna TV, maraming salamat po sa patamsak. And Rona Bailon Vlog, shoutout po. Maraming salamat po. Sino pa ba? Sino pa yung mga nandyan? Si Sir Milyonaryo Jamot, Caseles Bet, ayan. Milyonaryo Jamot, mega shoutout po. Ayan, long time no see. Okay, shoutout din sa lahat. Guys, pasuyo muna tayo guys. Sandali lang Ayan, ay makikisuyo muna ako guys. Min si Esmeralda, si Michelle to. Pasuyo muna yung binaba ni 100 guys. Pasugod muna tayo kay Apon Julie guys. Type lang ka pogi. Pasugod na lang po guys. Patamsak na lang po yung live ni Apon Julie guys. Please, pasuyo po. Makikisuyo po ako sa inyo guys. Pasuyo po. Salamat sa tusok. Salamat sa mga nagtamsak. Sir Milyonaryo, salamat ha. Please, pakisuyo na lang po. Pakitamsak po sa live ni Apon Julie. Ma'am Caseles Bet. Guys, pasuyo na lang na yung binaba ni Pogi 100. Pasuyo na lang po. Patamsak lang po yung live ni Apon Julie. Please. Thank you so much. Nag-testing lang daw si Apon Julie. Kaya bigyan natin ng jacket. Pasupport ako sa saglit host, wag na akong isasali sa pangat. Sige. Okay lang. Salamat Ma'am Caseles Bet. Please pasuyo muna yung kay Apon Julie. Ito, pasugod muna. Kahit ano lang, kapogi lang, patamsak, okay na po yun. Please, pasuyo muna. Makikisuyo po. Maraming salamat. Na-late kasi ako, may inakyatan kasi akong live. Kaya, ayun. Na-delay lang. Please po, pakisuyo po sa mga nandyan. 6 million. Pasuyo po. Support lang ako. Kapogi, sabi niya. Michelle, pasuyo. Patamsak na lang. Thank you. Na-late lang kasi ako kasi may inakyatan akong live. Kaya, ayun.
sinuportal lang ako tsaka na-late ako. Ano lang 'to, mga 2 hours siguro. Ano bang oras na ba? 11:20. Siguro mga 2 hours hanggang 1. Hanggang 1 lang, sino ba yung mga nandiyan? Harang, Caselas Bet, okey nandito. Wala siya. 6,000,000, shout out 6,000,000. Pasuyo muna guys, yung pa naka-pin po, pa-thumbs up na lang po. Ayan, okey. Ma'am Cassie, sabi naman ni patulog na ako he, sabi niya ano, patulog na ako. Tumatawa si Sir Milyonaryo. Ba't tumatawa ka Sir Milyonaryo? Gi gift tuloy ko si Ma'am Cassie, sabi niya. Okey. Tingnan natin. Wala, si Sir Milyonaryo lang talaga nag-thumbs up at saka ako. 6 tayo dito guys, 6 tayo, 6, 6, 6. What happened to the Philippines? May ano pala ako mamaya guys, meron po pala akong premiere. Meron pala akong premiere 12:00 no? Yung ano lang naman 'to eh. Na-late kasi yung live ko kaya pumunta ako sa kabila, ayan, kaya inakyatan ko lang si ano, si Maclord. Premiere. Ayan, premiere ko guys, pasuyo na lang no. Thank you. Mag-testing nga pala yapong testing setup, sabi ng aking Julie. Okay, mabango ang bulaklak ko, sabi naman. Sino kaya tong mabango? Ay, si ano yata to, si Michelle. Michelle, ikaw ba yan, Michelle? Lagyan natin ng mga jacket. Excuse me. Si Usoglo. Okay ba? Marunong ka nang gumawa ng Okay, marunong ka nang gumawa ng ninja, Usoglo. Ayan guys, pasuyo muna, pa-thumbs up muna yung nakapin guys. Mag-ano lang kayo, thumbs up lang kayo sa kanya. Type nyo lang yung kapogi. Ayan, maraming salamat po. Please, makisuyo na lang ako. Thank you. Alone, Apong Alone. May ka-shoutout Apong Alone. May ano lang ako, may na-late kasi ako, tsaka anong oras na kasi dumating yung nanay at tatay, ano na, alas 9:30. Nag-start. Pumunta ako dun sa kabila na alas 9:35. Makyat ako. Natapos yata 10:40. Di pa tapos pero bumaba na ako. Okay, pasuyo na lang po yung nakapin muna guys. Kahit tamsakan nyo lang po, okay na yan. 4 ang ninja ko. Wow, sige, dikit mo na sa akin yan, ano, mabango ang buhok ko. Bulak pala yan. Sorry. Mabango ang bulak ko. Sige, salamat sa dikit mo na sa akin yan, ano. Andiyan lang sa akin pala. Andiyan din si Mang Caselas Bet. Ay, Sir Mark Lester TV. May ka-shoutout po, Sir Mark Lester. Salamat po sa pagpunta. Sir Mark, sa Sunday available ka ba sa Sunday? Ay, hindi pala. Sige. Okay lang yan, Sir Mark. Salamat sa pagpunta. Sa Sunday, meron akong tawag dito? K-hit mga, alam mo na, mga classic song, yung mga kinakanta mo. Let's party ulit, Sir Mark Lester. Salamat po sa pagdalaw, Sir Mark. Thank you. Mabango ang bulak ko. Anong bulak? Ayan, salamat sa ating 80 million in the house. Maraming salamat sa 80 million in the house. Ayan.
Ayan, nag-thumbs-up. Maraming salamat po sa mga nag-thumbs-up kay Apon Julie, Ma'am Caselas Bet. Thank you. I appreciate talaga, Ma'am Caselas Bet. Ayan, nakita ko yung bakas mo Ma'am, tawag daw Ma'am Caselas Bet. Salamat po sa pagpunta kay Apon Julie. Sige, sige, thumbs up ko yan. Meron akong praise. Ayaw nga pala, 7:30 Pinas. Sige, sige po. No problem lang yan. Okay lang po yan. Ano pa lang yung sa akin, mga start pa lang 8:30 or 9, mga ganyan. Thumbs up ko yan, Michelle. Ayan, ito pala, dikit ko na rin pala to, hindi pa dikit. Yung Pogi 100. Dikit ko na sa'yo. Manood muna ako ng video mo. Ito na lang, birthday cake. Ayan, thumbs up. Okay. Ano lang ako siguro ako, mga 2 hours lang siguro ako. Anong oras na ba? 11:30. Ayun. Ma'am Casella, salamat po sa pagpunta sa bahay po ni Hapon Julie. Nakita ko. Thank you. Sir Mark, salamat po ulit Sir Mark Lester. Ayan, dikit ko na to Sir Mark yung ninja ko na Pogi 100. Dito ako sa may ano mo, dito ako sa may premiere mo pala. Natatamsak na ako. Pang 86 ako, Sir Mark. Late na. Na-late na po ako nag-LS kasi may nakitan kasi ako. Siyempre, nakaano lang ako. Siyempre, nag-ano din ako, nag-support ako kahit papaano. Kahit hindi tayo magaling na singer, ayun, okay naman dun. Okay. Okay na ba guys? Salamat po sa mga sumugod kay Apong Julia. Thank you. Ayan, dito si Apong Dreamer. Apong Alone. Thank you, Apong Alone. Ayan, okay. Next na tayo guys. Baguio Boy, mega shoutout sa'yo, Baguio Boy. Thank you po, Baguio Boy. Thank you. Ma'am Caselas Bet, tignan ko nga to kung dikit ko na sa'yo. Ay, hindi pa. Hindi pa dikit tong 100 ko sa'yo. Dikit ko na to habang maaga. Ang sarap na lechon, grabe oh. Ayan, sarap. Okay, dikit ko na yung Pogi 100 okay, salamat. Ayan. Last na lang po guys. Nandyan po kasi ako kanina Diyan po sa binaba ni Pogi 100. Ayan. Nandyan po ako kanina. Tamsakan nyo lang po. Okay na po yan. Tamsakan ko din yan Ma'am Caselas Bet, dikit ko na yung Pogi 100 sa'yo at saka kay Michelle. Ayan. Ayan guys, yung next pong pipin ko guys. Nandyan po ako kanina kay MacLord. Ayan, mabait po yan guys. Baguio Boy, salamat sa pagpunta. Ayan, always nandyan. Tamsakan ko muna to si Michelle. Yung premiere mo, Michelle. Ito na ako, Michelle pang number 4 at 3 ako. Dito yung si Pogi 100 tsaka Pogi ay yung main ko. Thank you. Ayun guys, yung pong naka-LS po ngayon, dyan ako kanina. Umakit ako kanina dyan. Ma'am Caselas Bet salamat po. Sibyl BG, mega shoutout sa iyo Sibyl BG. Thank you so much sa pan number 62. Tapusin ko lang kasi to kasi baka matapos na tong StreamYard, mawawala na yung oras niya kasi. Sayang, gagamit na naman ako ulit ng ibang StreamYard. Ibang email pala. 10 milyon, maraming salamat po sa ating 10 million in the house. Salamat po. Ayan, salamat po sa mga nakikinig. Ayun, pasugod muna guys sa mga nakapin po. Type lang po Kapogi. Please po, pasuyo.
Ayan, pasugod na lang po guys. Okay na po yun. Yan na po yung pinaka-last talaga. Last na po yan. Si Bill BG, maraming salamat si Bill BG. Di po ako makatamsak dyan, nakapin. Bakit? Ba't hindi ka makatamsak, Ma'am Caseles Bet? Ayan, si Bill. Si Bill! Ano ba? Ilan na ba yung WH ni si Bill? Tignan natin. Kasi na-stop yung play ko eh. Apong 1, salamat Apong 1. Ayun, nakita ko na Apong 1. Apong Alone, salamat Apong Alone. Salamat Apong Alone. Nandito ka. Ayan, sa mga nandito po. Salamat po, ayan. 2-6. Naka 2-6 na daw siya. 2-6. 2-6. Ilan na ba? Ilan na ba yung 2-6? Ay, ilan na lang? 1-4 na lang, no? 1-4. 1-4 na lang. Gilos, mega share sa'yo, Gilos. Salamat, Gilos. Asan na yung kasama mo, Gilos? Ano lang tayo, guys? Mga ilang oras lang tayo. Tapusin ko lang to. Na ako. Natulog na si sir. Oo, sorry na late kasi ako eh. May nakitan ako. Pasuyo muna yung nakapin. Gilos. Yung nakapin. Tamsakan mo muna yung nakapin. Pasuyo na lang. Thank you. Napagod siguro sa kaka-live stream mo. Nakita ko nga, nag-live nga siya eh. Ano sabi ni kakilala ko yung nakapin pero binablock na ako. Binablock ka? Bakit? Baka wala kang jacket, Ma'am Caseles Bet. Baka wala kang jacket. Ay, nandito si Michelle, nakita ko. Kong Al, shout out sa'yo Kong Al. Salamat Kong Al. And Baguio Boy. Okay na guys. Okay na siguro yun. Naka na din. Ayan, thank you so much. Ayan, thank you so much sa mga sa mga nandyan. Ayan, 6 million. Baguio Boy, salamat ha. O Gilas, ito rin kay Julie Flores France, naka-LS siya ngayon. Julie, tamsakan mo lang siya. Ito yung bahay niya. Tamsakan nyo lang guys yung kay Apong Julie, tapos okay na tayo, okay? Tapos pipin ko muna yung may premiere dyan. Sino ba yung may premiere? Si Michelle. Si Michelle at saka dali, ilalagay ko sa taas si premiere. Ito. Gawa ko ng playlist. Michelle, nasa ba yung premiere mo, Michelle? Salamat. Ayan, 1 tamad dahil sa shota niya. Ayoko na magsalita dyan. Wala akong alam dyan. Ma'am Caseles. Mga kaibigan ko sila eh. Ngayon ko lang, bagong kaibigan ko sila. Patay tayo dyan. Ay, grabe naman po.
Sorry. San yung binaba ni ano, ni Pogi 100, eto na lang tayo, Sir Maclord, mega shoutout tayo sa Sir Maclords. Sir Maclord, shoutout po, ayan, mukhang 4,000 na, ayan. Nasaan na ba yung kay Hapon Julie? Nasaan yung binaba ni Pogi 100? Eto. Ayan yung nakapin. Apong Badet, shoutout Apong Badet. Shoutout Apong Badet. Shoutout sa iyo. San si Idol. Ayan yung nakapin kay Apong Julie, may live siya ngayon. May nag-test lang siya. Tamsakan nyo na lang from Kapogi lang. Okay na yun. Importante meron siya. Apong Badet, mega shoutout Apong Badet. Ayan. Salamat po, Sir Maclord, salamat sa dahil sa shoutout. Uy, wag kang ganyan. Thanks sa pasugod kapatid, sabi niya. Let's go. Wala akong alam dyan Kong Al, salamat Kong Al TV. Ayan. Ano ba yun? Lalagyan natin yung premiere. Kasi ano na lang to. Michelle, asan yung premiere mo? Sino mga premiere dyan guys? Ito na natin. Premiere. Ito. Para isang pin na lang siya. Para hindi na ako mahirapan. Si Kong Al, may bago siyang upload Nakita ko yung premiere mo Kong Al. Okay na tayo kay Hapon Julie. Tapos na tayo guys. Okay, thank you. Salamat po sa mga nagtamsak. Ipin na natin yung mga may premiere. Lahat po ng mga may premiere. Ipatusok natin dyan. Okay, ilalagay ko. Badet, wala bang premiere? Ayan guys, tukusukan nyo rin si Apong Badet. Apong Badet, ilagay natin sa ano yan para isang ano na lang, isang bagsakan na lang. Sino ba? Si Kong Al, may bago siyang upload. Lapin natin. Yes, my friend, Aqua Marine. Mega shoutout sa'yo, my friend. Ilagay natin to. Kong Al, asan yung bago mong upload na wala? Kong Al? Talagay ang bago mong upload. Anto nung hinahanap ko. Ako Marine, okay, I will, you have 615, my friend. 615. Lagyan natin sa pin. Si Michelle, asan na ba yung bahay ni Michelle? Esmeralda. Michelle Esmeralda, Baguio Boy, by Baguio. Ma'am Caseles Bet. Ma'am Caseles Bet, wala akong alam dyan Asan ba si Caseles Bet? Ay, saan ba si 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 Michelle. Isama ko sa tamsak niya. Michelle, salamat sa support mo. Ayan, nilagay natin sa pinto. Ay, mali. Yan, premiere. Asan na ba? Sino pa ba yung mga nandyan? Ilalagay natin yung ano niya, mga premiere nyo. Actually, kitang kalawakan Kapogi. Ali, at may bago kang upload, di ba, Apong Al? Nakita ko. Di ba may bago kang upload? Paano ka, Kong Al? May nakita ako doon. May nakita ako doon. Salamat sa harang. Yan, 11 million in the house. Maraming salamat po sa ating 11 milyones. Salamat po sa milyones dyan. 11 million, 12 million in the house. Salamat po. Ito yung mga ilalagay natin dyan. Si Baguio Boy. Si Baguio Boy na always na supportive to. Lalagay natin sa team. Yung bago niyang upload. Okay. Sino pa ba yung mga nandyan? Si Kong Al. Wala, yung upload niya nawala Itang electrical. No, karon yung alikihakit. Kong Al. Kasi nakalagay mo gani parapet wall flashing ini ba? Alayo kiyakit. Private yata. Alayo Kong Al. Naka-private. Baba mo na yan mo Kong Al. Itang electrical at chuya alayo Kong Al layo man Salamat Gilos Gilos. Si Gilos, alam ko may bago siyang upload Ito yung pag-akyat sa nyog. Lagyan natin sa pin. Si Ma'am Caseles Bet. Nasaan si Caseles Bet? Ma'am Caseles Bet. Caseles Bet. Ayan, mayroon siyang bago upload. Ilagay natin yung lechon niya.
Soy Ricky, salamat Soy Ricky. Salamat Soy Ricky. Salamat Soy, Nabing pala salamat Soy Ricky, Kung al pakisuyo ko niya po, pakibabayo niya po itang gayo. Itang electric mo, tatala tayo ilong talking video mo. Ilong to mo kayo itang parapet, wall flashing, aping, giving shoes for the workers Christmas. Ini may makabili. Wala na, the rest wala na. Sensya na ka nabing. Okay mo ito sa yun ng problema. Sibil BG, thank you so much Sibil. Gilas, may kasyara sa'yo si Bill BG, sabi naman ni Gilas. And ayun, dikita nyo rin si Gilas, si Bill BG. And pakisamahan ang lahat, sabi naman ni. Ba nagtatagalog si si Aquamarine. May hack ya ding FB ko. Aro. May hacking FB mo. Ngete. Bakit? Ayun si Kong Al. Hanapin ko na. Ako na Kong Al. Hindi ko mahanap talaga Kong Al. Ito na. Ay, ito. Nakita ko na. Oh, di ba? Ngayon mo lang nalitaw. 19 views. Baka pinrivate mo Kong Al. Yan, lagay natin. Panoorin mo muna para may views siya. Parang muna tayo. Alam mo sa totoo lang Ricky, may dati na-hack yung Facebook ko dati, yung isa. Ang ginawa ko, siyempre, nag-confirm ako kasi meron yun may cellphone number yun. Nakaano sa akin yun, naka-connect yun. Tapos ang ginawa ko, ayun, nakuha ko ulit. Dapat yung mga password nyo doon, may mga doon, may mga asterisk, halimbawa, ugad, asterisk, sign number, mga ganun dapat nilalagay doon kasi para hindi maalam ng mga hacker. Diba? Ganun lang 'yun. Ay, Kong Al. Pinapanood ko na yung video mo na installing GFCI protected outlet. Ayan, nandito na. Naka-private siguro kanina to kaya hindi naka-open. Kabilis na Soy. Pinandit niya agad ding Gmail lang pong number ko. Kasi yun? Si Map may recover ng Gmail ko. Kasi kapag Gmail, marirecover yan sa cellphone mo. Kasi hihingi yan ng hihingi siya ng code. Huwag mong ibibigay yung code. Ganun yun. Kung Alben kaya pa mo yun kaya kang kaya. 3 minutes siya mo naman yun 3 minutes. Michelle, salamat Michelle ayun, nakapin na rin yung bahay mo. Si Sibil pala, si Sibil. Sino pa ba yung mga nandyan? $10 minutes na lang pala yung premiere ko. Ano lang yun guys, no copyright, Angel Baby. Tingnan natin. Kasi to sikat to kasi. Trending sa Facebook, TikTok, YouTube. Gmail niya pala. Gmail. Yung Gmail mo, palitan mo yung password. Kasi kailangan palitan mo yung password mo na may parang asterisk. Halimbawa, baboy, asterisk, 123, sign number, baka, ganun. Ano mo siya para hindi niya ma-hack. Kailangan meron siya mga sign number na ganun. Sign, basta sign. Mga sign. Dollar sign, mga ganyan. May malapit na 51 minutes na mo, 51 seconds na mo Kong Al. Okay, salamat. Kaya pag nag-ano kayo sa Gmail talaga kailangan palitan nyo yung password nyo.
Lagyan niyo siya ng mga asterisk, sign number, tapos ma-number, gano'n siya. Kasi tinuruan ako nung ano, nung IT. Sino ba yung nagturo sa'kin dati, yung kaibigan ko dati sa ano, sabi niya gano'n, "Gano'n gawin mo para hindi ma-hack," sabi niya. Kaya ayun, yari na ako Al, yari na ako. Tapos na. Lagyan natin si Gilos, lahat kayo nilalagay ko saan naka-pin. Ricky, ano kami babawasan na eh. Wow, congrats. Hindi ka nilagasan kasi kagabi ano to 2.49. Buti na lang hindi ka nilagasan. Oy, salamat naman hindi ka nilagasan dito. May viral ka po yung short video. Lagay natin to kay Ricky. Ayun, Gilos. Gilos, nakailan ka na ba, Gilos? 7-7. Konti na lang to. Konti na lang to, Gilos. Nag-LS ka pala kanina, no? Yan, Nature. Si Sibyl pala, si Sibyl BG. Asan ba yung bahay ni Sibyl BG? Sibyl BG. Sandali lang guys. Parang may kaldero.
Ayan, wala. Yung pusa, nangangalog. Nangangalog guys. Kaya pati yung kaldero natapon. Shoutout sa sino ba yung mga bagong pasok dyan? Si Remelin, mega shoutout po ma'am Remelin. Baguio Boy, nandiyan pa si Baguio Boy. Pinipicture mga nakapin maya ako puntahan. Sige, sige, sige. Ano bang oras na ba? May premiere ako eh. Premiere. May premiere pala ako guys. Pasuyo na lang po kung di po kayo busy. Okay lang po. Kung busy po kayo, no problem. May ano yung premiere ko kasi? Dali lang. Premiere ko. Ito. Ito guys. Pasuyo muna yung premiere ko Gilos. Pakain. Hindi, kinalog nga yung yung kaldero, busit siya, tinapon pa. Ito premiere po now. Salamat. Ayan. Ito guys, binaba ko po, pasuyo na lang premiere now. Ayan, wag na siguro. Kung sino man nanonood na lang, okay na yun. This is Joboy. Love you langga. Sino kaya itong love you langga na to? This is Apon Dreamer. Nakakita ko na. Ayan. Pasugod mo na guys, pasuyo yung premiere ko. Ayun, Apronel, nandito si Apronel. Salamat Apronel. Wiki. Iba yung mga nandyan. Guys, pasuyo mo na yung premiere ko, yung binaba ko. Ito, yung premiere. Pasuyo na lang. Ano lang to? Minuto lang to, mga 4 minutes. Sir Milyonaryo nandito. Milyonaryo. Iba dito si Lysra nandito. Si Life. Okay, si Alone. Wala na, tatlo na lang yung tao. Ayan si Soy Ricky. Apong Renel. Gilas, yung sa premiere ko. Sige, okay lang, no problem. Ano lang naman to, mga 4 minutes lang to. 4 minutes lang yung premiere ko ngayon. Pero 4 minutes lang. Bogard, I think si Bogard. Para may upload akong 7 million in the house. May ka-shoutout. James GPGP. Shoutout sa'yo, James GPGP. Salamat, my friend. Ang daming tao dito. 8 million in the house. Ayan. GP. You have a premiere? James GPGP? Please connect to James GPGP. Please, I have a premiere right now. Please. Akala ko Apong Pogi, ikaw ang magdarna.
Grabe, 7,000,000 in the house. Totoo ba 'to? Yan, 5,000,000 nawala na sila. Nandito sila ngayon. Gilos, salamat Gilos. Ayan, shout out, ayan. Eh, dito pa kami sa premiere ano, Michelle. Dito pa kami sa premiere. Oo, kakanta yan. Oo, yan talaga kinakanta ngayon. Yes, MacLord, salamat, salamat ha. Usuglo family, mega shoutout sa'yo, Usuglo. May premiere lang ako. Yung binaba kong premiere, ayan. Maka-premiere pala ako ngayon. Ano lang to, saglit lang naman to. Talay ko nga po, Renel eh. Wala na eh. Tapos na yung premiere ko. Ano lang yun, kanta lang yun. No copyright. Angel Baby. Okay na yun. Love you lang ga. Okay, tapos na tayo guys. Ayan na, Pronel. Mega shoutout na Pronel. Baggy Boy. Salamat, salamat. Tapos na yung premiere ko guys. Tapos na po. Welcome po ulit sa ating paangat program. Nalit kasi ako ng live. Nangapit bahay kasi ako. Kaya pumunta ako dun sa kabilang live. Makyat ako. Pinuporta lang. Ayan. Love me lang ga. Ayan, Love TV. Shout out tayo, Love TV. MacLord. Salamat, salamat kay Sir MacLord. Napasugod. Thank you, thank you. Love TV. Tingnan ko ngayon si Love TV. Ninja. Ayan, maraming salamat po sa mga pasugod ga, Sir MacLord. Salamat sa pasugod mo. Sugod ni MacLord.
Sige, sige po, maraming salamat po. 900 million in the house. Salamat po, 900 million. Milyones. Apronel, salamat Apronel ha, sa pa-premiere. Sino pa ba? Si Soy Ricky, salamat Soy Ricky ha. Okay na to siguro. Ay, salamat. Soy Kiakala rin. Salamat, salamat sa aking pagdikit. Dikit mo na lang ang pin para makakain na ako. Maka 9,000 na ako. Salamat, salamat sa mga dikit dyan guys. Salamat po. Ayan, 80 million. Salamat sa 80 million in the house. Salamat. Sampung milyon. Maraming salamat po sa 10 milyon. 10 milyon po dyan na nakikinig dyan. Thank you. Eric Bisaya ni. Ayun, tingnan natin si Eric. Eric, may ano ka na? May jacket ka na, Eric? Tingnan natin si Eric. Ninja to. Okay, thank you Eric ha. Tapos na ba premiere mo? Tapos na! Ano lang yun? Ano lang siya? Angel Baby. Ano lang yun na no copyright music. No copyright music lang yun na iniram ko lang sa nagpaalam ako. Binigyan naman ako ng permiso. Tusok, Tikit Soy. Salamat. Ayun, dinta lang kay jacket. So Eric, salamat ha. Huwag kang magala. Marami pa akong hindi inadikit yata sa'yo. So Eric eh. Angela Bendanilo, shoutout po. Ay, may jacket ka na. Ay, dikitan ko si Ma'am Angela, sige. Ma'am Angela, didikitan kita ha. Dito ako sa short video mo na watermelon. Okay na po. Kay Ma'am Angela Bendanilo. Usuglo, mali pala nanonood ko. Bakit? Yung premiere ko Di, yan kasi lahat yan, pinipin ko lahat yung nyo, bahay nyo. Yung mga nandyan. Si Usuglo, Angela, okay na po Ma'am Angela, dikit na ako sa Ma'am Angela. Si Emma Grace Boyles. Si ano to, si Soyrick. Bigyan natin ng jacket yan. Jacket. May jacket na? May jacket na? Kay Rick. Atin na yung jacket. Si Usuglo, tignan natin, lagyan natin sa nakapin. Nakaano na pala siya. 300. Wow, ang bilis mo Usuglo. Ang bilis mong dati ka lang 79. Usuglo. Usuglo pala. Hindi pala Usuglo. Usloglo family. Ayan, meron ka ng 300 plus ka na pala. Wow, very good. Galing. Nice. Ipin ko muna tong yan, ipipin ko lahat yung mga bahay nyo ha. Apo Merry Chris. Shoutout sa Apo Merry Chris. Angela, pa-premiere po. Okay, sige, tamsakan ko yan na premiere mo. Tamsakan ko premiere mo ha. Dito na ako, Ma'am Angela. Dikit na rin ako sa'yo, Ma'am Angela. Sending support from AJ. Okay. Ikay pala yun, Soy. Sige, Soy. Salamat na, Soy. Yung Apo Merry Chris. Atin na kayong kaikin, atin na kayong Nightbot. Tingnan nga natin. Dante. AJ Navy. Bigyan natin ng jacket.
And yes, apo. Ako si Putot. Mr. Big Boys. Pati Merry Chris. Apo Merry Chris. Ay, bisa lang to yung ka Merry Chris. Nanawarin ka Merry Chris. Merry Chris Lacson. OFW. Ano natin? Elon to. O sabi mo, Putot. O edi Putot, ana. I-dreamer at tinyari kanya pong dreamer. Renel, at balo ko tinyari Renel. Iapo Renel kaya eh. Dreamer. Ayan, sige, lagyan natin jacket yan, Soy. Salamat king pa magtusok na eh. Ayan, kaya na ako, 8.1. Thank you sa pagdikit. Ayan, ako si Mr. Supporter at Pogi, sabi niya. Tingnan nga natin. Habang naayos natin yung ano natin. At iya po ko yung Renel. Atin niya gini. Balo ko iya po Renel eh. Apo iya po Merry Chris. Atin niya gini eh. Nandepin niya po Merry Chris. Diyosa! May kasyara sa'yo, Diyosa. Nag-thumbs ako na lang sa live mo. Thank you, Diyosa. Dali lang hanapin ko yung... Asan ako yung ginagawa ko dito? Ayan, Diyosa. Ayan ako, Bur Nightbot. Atin niya yan, Diyos, Nightbot. Dali hanapin natin. Ginawa ko yan kaninang hapon. Merry Chris. Merry Chris. Kaya pala Merry Chris. Small letter lang pala. Small letter lang ang Merry Chris. MLSO po sa lahat. Maria Lynn. Shout out sa'yo. Ay, kaya ganun pala to kay Ricky. Uy, Renel. Balo ko yung Renel Santos kini. Renel. Ayan, sino ba yung ano dyan? Apong Ricky, di na mo kong saging. Yun may ang saging na po, Ricky. Tingnan na natin kung gagana sila. Merry Chris. Merry Chris. Diyosa, salamat Diyosa. Diyosa. Diyosa 1. Diyosa 1. Ano pa ba kasi? Renel. Tingnan nga natin kung lalabas si Nightbot. Ay, tingnan eh. Nightbot, yes. Ako po ay pagaga pero mabait po, sabi ni Nightbot. Ayan, digin natin jacket yung mga ano mo. Diyosa, salamat Diyosa. Nakalay pa si Diyosa ngayon, hanggang ngayon ba? Tapos na ba siya? Marvelous daw. Eh, tapos na pala siya. Tapos na pala si Marvelous. Ayan. Ayan o, debate na. Yes, apo, sexy cool, ikaw ko kontra, sabi ni Nightbot. Diba? Baggy Boy, salamat Baggy Boy. Dikit na ako ngan kaya ka. Salamat tapong mukyat ko po ta, apo. Kaluluwa ko ni. Ali ko masyadong lumbat ngayon eh, apo. Hindi mo na ako magtatagal kasi late ako nag-live kasi ay si Remilin pala, si Remilin. Ipin ko muna si Remilin yung bahay ni Remilin kasi malit pa yung bahay ni Remilin. Digatan ko tong si Remilin. Ayan lahat, pinipin ko guys ha. Ano ba yung mga nandyan? Si Apo Merry Chris, okay na rin si Merry Chris. Si Baggy Boy, meron na rin. Si Apo Renel Santos, ipin natin lahat. Para isang na lang kayo, isang bagsakan na lang kayong ipipin ko. Apo Renel, hanapin mo lang yung sa'yo dyan. Renel, type mo lang yung Renel. Sabihin niya sa'yo yung Nightbot. Okay? Si Baggy Boy, lagyan ko si Baggy Boy. Ako, si Baggy Boy. Baggy Boy. Remilin, okay na po ah. Okay mo pong ano lang ako, mga lang ako hanggang 1 lang ako, 1 AM. Meron pa tayong 40
41 minutes na lang. 41 minutes pa. 41 minutes. Pwede ba naman mukyat? Pwede ka ba naman mukyat? Andali. Ibaba ko yung hagdan. Ano ba bukas? Tomorrow is... Ano bang oras bukas? Ayun si Soy Ricky pala to. Si Soy. Sleep muna saglit. Sige. Kong Al. Emela Sopogi. Sabi naman ni Apo Ranel. Ay, si Kong Al. Hindi ko pala na ano. Merong ano din yan. Si Kong Al. Ano ba yung Kong Al? Alam ko meron siya dyan eh. Kong Al. Hanapin nga natin si Kong Al. Nightbot. Ayun, small letter lahat. Kong Al. Kong Al. Yan, Sapon Julie. Salamat, Sapon Julie. Nalate ako ng LS kasi ano, tawag dito. Umakyat kasi ako sa ibang LS. Inakyat lang ako doon kasi nangako ako doon eh. Kaya yun, Kong Al. Salamat, Sapon Julie. Dyan. Pasahop ko Soy. Channel ng bunso ko. Hindi na yung channel ng bunso mo. Usuglo, salamat Usuglo ayan. Ayan ba? Ay, si Angela pala to. Angela, okay na ako sa'yo, Angela. Salamat, Angela, ya. Sige. Hanapin ko. Dikitan ko na rin Soy Ricky. Ilan na ba si bunso mo? 257. Sige. 258 na ako ayan. Dikit mo na rin ka ako yan. Sending from Opogi Edad. Okay? Ano lang tayo? Siguro mga ano pa tayo? 21 na. 21 minutes. Bali. Ano pa tayo? 39 minutes pa. 39 minutes. Ayun, so dikit na ako sa ano mo, sa anak mo. Lalagay natin to sa pin. Para lahat kayo ay ilagay ko sa nakapin. Premiere. Diyosa. Short na lang kaya kung Julie. Ito na lang siguro 9. Ito na lang siguro sa singing the song. Okay na. Pinin ko na rin, okay na. Gawin ko kanyan para hindi na ako mahirapan. Ano lang yan. Isang pag-click ko sa pin, dire-diretso na yung didikitan ko. Isang ano lang yun. Isang tagma na lang yun. Diba? Okay, salamat. Ares, mega share sa'yo, my friend. From Hong Kong. Sigurado hindi na ako magkakamali ito. Hong Kong. Thank you for coming to my LS. Welcome, Ares. Always, thank you so much. Ares Mahibu Bani, Epic Food. Thank you so much, my friend. Sagad ko. Di, okay na muna yan. I miss my premiere. Okay na muna yan, ano? Kay Ricky, okay na muna. Baka malagas. Sa susunod na araw na lang. Okay na yan. Sa susunod na araw na lang yan. Okay? Dali, didikit. Nandiyan pa ba si Ma'am Abigail? Abigail ba yun? Abigail ba yung pangalan niya? Angela? Si Baggy Boy? Sino pa ba? Si ako Mary Chris. Okay, nandiyan siya. Si Angela. Angela, nandiyan pa po ba kayo, Angela? Ma'am Simply List Channel. Mega shoutout po. Salamat po Ano na lang siguro ako. Mga ilang minuto na lang tayo. Lalagay natin siya. Okay na yan, okay na. Huwag mo nang isagad, Soy. Okay na ako dyan. Biyahe ni Maicon. Shoutout po. Biyahe ni Maicon. Salamat. Ito si Biyahe ni Maicon. Maliit pa yung bahay niya. Dagdagan natin to. Biyahe ni Maicon. Okay. Ito to. Nandito na ako, Maicon, Basta dikit-dikit lang kayo, Okay na yan. Tama na. Para hindi malagas. Sa susunod na araw naman. Sa susunod na araw.
Ayan, bigyan kita ng ayuda ano, biyahe ni Maicon, ipi-pin na lang kita yung mga nandiyan, yung mga pumapasok pi-pin ko tapos isang biglaan na lang kayong didikit, para hindi na ako mahirapan mag-pin ng mag-pin. Sino ba si Ma'am Simply? Nasaan yung premiere niya, yung Count on You? Lalagay natin 'to. Lagay natin. Ma'am Simply. Okay na 'yan, 'wag mo nang isagad kasi baka malaga, sayang. Sa susunod na araw naman, Soy, no problem. Ayan, ilalagay ko muna 'to. Didikit muna tayo, mag-aayuda muna ako dun sa mga, nandiyan sa nakapin, sa mga nakapin. Kanta ka na, sir. Hindi muna ako makakanta, Ma'am ano, Simply. Medyo pause na rin. Kung gusto mo kanta ka rito. Baba natin yung hagdan kahit mga ilang song lang. Kasi matatapos na rin tayo. Nightbot. Pabayaan niyo na si Nightbot, ganyan talaga si Nightbot. Nandiyan ka pa ba ano? Dali lang tanungin ko muna kung nandiyan sila. Okay, tanungin natin 'to kung mga nandito na sa Premiere. Nasa Premiere nakapin. Nandiyan po ba si ano, si Aquamarine? Aquamarine, are you still there? Aquamarine, Michelle, tulog daw si Michelle, si Baguio Boy, si Gilos, si Caselas Bet, si Kong Al, si Rick, nandiyan si Rick, Usuglo family, si Remilin, nandiyan pa ba si Remilin? Ayan, si Apronel, nandiyan siya, si John, si ano, kawanak niya, Apon Julie, si Biyahe ni Maicon, at saka si Simply Liz Channel, ayan. Okay, ha ha ha, sabi niya. Ano lang ako, saglit lang naman 'to. Sayang hindi nakaabot si ano. Nandiyan pa po ba kayo guys sa lahat ng mga ano? Baka wala na. Dikitan ko na lang yung mga nandiyan. Hindi. Itamsan ko muna tong si ano, si Ma'am. Si Kan Onchu. Tamsan ko muna si Ma'am. Ma'am Simply ito. Nilagasan ka ba Ma'am Simply? Nilagasan ka ba? Kagabi? Meron na ako sa'yo Ma'am Simply Sino pa ba nandito? Si Biyahe ni Maicon. Wala na yata si Biyahe ni Maicon. Si John Ray. Ito, digitan ko rin to. Anak ni ano. 260. Ang galing mag-vlog nung anak ni Ricky, Nagba-vlog siya. Okay. Hindi nilagas, no. Noong isang araw nung napag-graduate ako doon sa inyo, nilagas ako 20. Pero okay lang 'yun. Nakabalik naman sa dati. Okay lang 'yun. Kasi kapag biglaan mo ka talaga mawawala lahat pag binigla mo. 'Di ba si Remilin? Sino nga si Remilin? Nawawala na yung internet ko. Nawawala na yung internet. Nawawala na. Sandali lang. Tapos na ako kay Usuglo naman, Usuglo. For 354. Okay na rin to. Habang nagdidikit ako.
O sige, didikitan ko siya na, kahit konti muna kasi para hindi malagas. Didikitan ko na. Dali lang habang may oras pa tayo, habang may oras pa. Eh, si Ma'am Angela, nandiyan pa si Ma'am Angela. Sige, Ma'am Angela, saglit lang ha, ipipindi kita pala. Sorry. Yung premiere mo. I-ano natin yung premiere mo. Premiere. Ito, ilagay natin sa pin. Ayan, okay na. Ayun, dito na si Ma'am Liz. Habang okay na. Galing ko mo. Mute. Hello. Ayan. Gandang gabi ulit, sir. Hi, hello. Ayan, Hello. may shoutout po sa lahat na nandyan. Ayan, si Ma'am Simple. Ayan. Sige. Saglit lang ako, sir, ha? Okay lang, Saglit no lang problem. Walang problema po yun. Sige. Okay. Ayan, may shoutout po sa lahat na nandyan. Okay. Kanta tayo. Ayan, diretso na. Saglit. Sabay ganun na saglit. Okay. When I feel like the world's gone mad and I need you so bad, but I don't know where you are. My love is still. Wala ako doon ah. I'm sorry. On our own, we've been so far. We've sworn at the moon, and we counted a million stars. My love, still true. Friends, so come and gone. Some have left me alone, but I'm staring this walls before, and they made me go. All alone, and my heart I blow. There's one thing in my life that still rings true. I can count on you. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why or when. No looking back. Count on you to pretend to whisper forward mine. You've forever been important to me, my miracle find. If I had to choose one place to spend the rest of my days, anywhere
do. Long since close to you. Oh, count on you to be there. No questions in the end. No asking why or where. No looking back. Count on you every time to ease my worried mind. If forever be important to me, my miracle time. Now, oh now, the trouble so far, and I'm right back where you are. Just me and now or evermore. As the years go by, I'm beginning to see that I can count on you. Ayan, thank you so much. Thank you so much, Ma'am Liz. Ayan, Na- guys, meron po nag-ayuda siyang ka promo. lang. Tapos pa lang. Nagpangat, Oo. nagpangat ka pala. Ah. Konti lang, saglit lang kasi 'di ba na-delay ako. Oh. Na-late ako. Kasi alam Kaya mo nga. naman babysitter ako. Tapos okay lang na umakyat ako dito? Okay lang po 'yan, no problem 'yan. Habang nag-aayuda ako. Sige, Ano lang sige. ako mga siguro meron pa tayong 23 minutes hanggang Sige, lang tayo last dito sa Pilipinas. last 3 songs na lang ako. Sige, okay lang 'yan na Ma'am Liz. Nasa Pilipinas pala si si Mac Lord. Nasa Pilipinas pala Oh, siya. umuwi na yon. Oo, umuwi na po daw Nag-exit siya. na talaga siya. Oo. Ayan. Saglit lang ha. Nag-aayuda ako sa inyo Ma'am Angela, si Usuglo, lahat ng mga pinipin ko guys. Dinidigyan ko habang kumakanta si si Ma'am Liz. Okay, Meron here we kaming go. bagong commercial, okay? Alam mo na yung mag-ano ng Ma'am Liz. Oh, Ano mo? ito na ba? Ito na ba? Okay na ba Sige, siya? lagyan natin ng may echo na. Oh, parang okay na siya eh. Na ano ko ba? Okay na yung Glenn kaysa yung dati. Salamat, sir ha. Hindi ko alam yun eh. Akala ko sa ano lang yun, sa gamit. Meron 'yan. Para gumanda yung boses mo. May echo dito sa may B8, may echo dito sa may Oh. Pero kailangan timplahan mo Ma'am parang Pero ito, siya. okay lang. Okay lang siya. Kasi kapag kakanta ka kailangan talaga 'yan. Pero pag mag-mute ako, kapag Mag-mute. nag-mute na kami, kakanta ka na, diretso na 'yan. Pero kapag halimbawang tapos na yung kanta, muna siya, uncheck muna siya ulit. Para hindi tayo Eh, ano ko uli. I-uncheck ko uli siya.
Pero hindi ko chine-check yung yung eco. Ah, Wala, hindi ko ako chine-check. wala. Ano lang, yung ano lang po, yung mismong, stereo lang. Okay. Okay, another song. So heartache, nothing but a heartache. Hits you when it's too late. Hits you when you're down. It's a fool's game. Nothing but a fool's game. Standing in a full brain. Feeling like a clown. It's so heartache. Nothing but a heartache. Love until it starts breaking. Then I'll let you down. Get a right without to share. When you find he doesn't care for you. Get a wise, you need someone. As much as I depended on you. It's a heartache. Nothing but a heartache. Hits you when it's too late. Hits you when you're down. It's a fool's game. Nothing but a fool's game. Standing in a cold rain. Feeling like a clown. Chief ni Kapogi. Sa'yo lang pala yan. Rick Nave Official. Did it run around to share? When you find it doesn't care for you. Did it wants to need someone? As long as mine depended on you. Oh, it's so heartache. Nothing but a heartache. Love him till his arms break. Then I'll let you down. It's a fool's game. Nothing but a fool's game. Into this fool's game. Feeling like a clown. It's so heartache. Okay, last two songs. 炒雙蛋包點解咁軟綿綿咁好食？等我幫大家解。And shout out po sa lahat. People say that I'm a fool. Well, I don't know. May shout out. Edward, I see. Miss Agnes pala. May shout out. I was dreaming all alone, drifting down. With eyes wide open and choose not
see. No, I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Every smile, your sweetest smile. Every baby, darling, please. Say good morning to the world. I hope you like. Take good care of all the things that we have. I've been looking for the way to the now. Seems like everything has gone to an end. No, I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your games. Every smile, your sweetest smile. Every baby, darling, please. Don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Every smile, the sweetest smile. Every baby, darling, please. Time after time, nothing that I can do. Knowing your ways, loving your ways, but not getting through at all. Day after day, living the life behind. With stages and climbs, with stages and borns, I'm learning to fly again. Merry Christmas! No, I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your games. Every smile, the sweetest smile. Every baby, darling, please. No, I don't wanna see you anymore. Don't wanna be the one to play your game. Every smile, the sweetest smile. Every baby, darling, please. Miss Agnes, may kami shoutout. Sis Marie Chris, lots of may kami shoutout. Ayan, this will be my last song. Thank you so much, sorry. When you're under attack, Sir, you make unwise alliances. Yes, welcome, welcome. And thank Sir you Edward, That'll go through something in life. Miss Agnes, sa palipatang mga kasama. Ayan, thank you so much, super sticker dyan, Miss Agnes. This will be my last song. Do you wanna be poet and rhyme? Do you wanna be an actor and rise? Do you wanna be a soldier and fights for love? Do you wanna travel the world? Do you wanna be a diver? Oh, fears. I'll climb a mountain and touch clouds above. Be anyone you want to be. Bring your life, your fantasies. But I want something in return. I want you to born from you, baby.
you come back and deal? Are you gonna be a doctor and heal? Or go to heaven and touch God's face? Are you gonna be a dreamer who sleeps? Are you gonna be a singer who weeps? Or an angel under grace? I'll lay down on your pillows, offer up my heart and soul, but in return, I want you to born for me, baby. Light a candle in my night. Born for me, born for me. Yeah. Ooh, I want you to born, baby. Ooh, love for me, cry for me, pray for me, fly for me, live for me, die for me. I want you to born for me, baby. Light a candle in my night so born for me, born for me. I want you to I want you to yeah. Ayan, thank you so much. Ayan, Miss Agnes, didikitan kita, ma'am, ha? Ayan, thank you, ayan, sir. Ayan, maraming salamat. Ang galing naman ni Ma'am, ano. Pero ma'am, yung ano mo, yung Angel Land mo, soon, kantahin mo Angel. rin ulit yung Angel. Oo. Ngayon? Huwag mo lang ngayon. Sige, okay lang po. Sige, kayo po. Gusto Sige, mo po. ano ko, last song ko sa'yo. Gusto mo talaga yung Angel, Ako ha? yun. No, Okay. Angel, diba? Ma'am Kantahin mo rin Agnes, yun, salamat ha? po. Miss Agnes. Ay, pag-aralan ko Sige, pa lang. may last mahirap. song. Sige po. Sige, most requested for the second time. Baby Angel. Ayan, female version tayo sa Baby Angel na Ay, si to. Ma'am Dang. Mega Sharata namang Dang. Alright. Order food you love with Foodpanda. Download the app and order now. Okay. Ayan. Covers PH. I need a lover to keep me sane. Pull me from hell, bring me back again. Let me be classic, something romantic. Give him all when I don't even have it. I always dream for a solemn face, someone who feels like a holiday. But now in pieces, barely believing, starting things that I'm lost on feeling. You came on the blue at a rainy night. No lie, I tell you how I almost died. While you bring it back to life. I just wanna live, but it's only forever. Cause I'm afraid of living can't get any better. Started giving up, but our words forever. Brave young lion, so you give up heaven, can't get any better. You are my angel, angel.
angel. You're my angel, baby. Baby, you're my angel. Angel, baby. I'll fall in love with a little things. Counting the tattles on your skin. Don't you secret, baby, I'll keep it. And maybe come play house right away then. If you met a blue and a rainy night, no lie, I tell him how I almost died while you bring him back to life. I just wanna live from this moment forever, 'cause I'm afraid of living could get any better. Started giving up from the words forever, until you give up heaven so we get together. You're my angel, angel, baby, angel. You're my angel, baby, baby. You're my angel, angel, baby. All the sick and twisted nights that I've been waiting for you, they were worth it all along. Yeah, I just wanna live from this moment forever, 'cause I'm afraid of living could get any better. Started giving up from the word forever, until you get heaven could get together. You're my angel, angel, baby, angel. You're my angel, baby, baby. You're my angel, angel, baby, angel. Angel, baby, angel. You're my angel, baby, baby. You're my angel, angel, baby. Ayan, thank you so much. Yes, maraming salamat po, mama. Favorite ko kasi yan. Ikaw pa lang yung kumanta na babae na angel. Kayo pa lang. Sa ano, Oh, ganun ba? Oo kasi nga, mostly lalaki ang kumanta. kasi yung lalaki na, kasi paborito kong kumanta niyan. Kung kakilala mo si Marami ng Together We Are version. Family. Marami po. Yeah, nakita ko. Together We Are Family. Maganda din, Kaya lang maganda yun. din yung version niya. Nang ano ko lang, nakita ko yung, oo. Gusto ko yung Ganda version din. niya, ano lang siya, relax. Tapos, Relax, gusto ko Mas maganda naman na relax kaysa yung, yung bigla, no. Okay, maganda siya. Mm-mm. Gusto ko yung angel niya. Kaya sabi ko sa kanya, favorite ko yung kanta mo na yung sabi ko sa kanya. Kinanta naman niya dito sa live ko dati. At saka sana ma-meet ko siya. Kahimo. Kilala niyo po ba si Kahimo? Soon. Baka sakali, Hindi. malay mo. Baka aakyat siya soon, di ba? Kaya. At least para Magpangabot ma-invite kami. din sa oo nga pala. Mm. Ma-invite din siya. Pero thankful ako, Ma'am Liz. Salamat po ulit sa pag-akyat ulit. Kahit kanina You're welcome. Diba? Ano lang naman yan, support Oo. lang naman yan. Diba? Kaya nga. Brave yan. Salamat, Support. Connect na tayo. Ayan. Diba? Kaya mas maganda yung ngayon. Basta kung libre kang umakyat, walang problema sa akin yan, di ba? Alam mo naman yan, Ma'am Liz. Basta may time ka. Pag wala kang Basta, time, oo. may problema. 9:30 onward, ayan ang free time ko. Kaya nahirapan ako mag-ilis ng umaga na kasi ang tapos ng trabaho is 9. 9:30 ng gabi sa Pilipinas. 9:30 ng gabi. 9 ako matapos, so mag-relax pa ako or mag-ano pa ako, kaya mag-start ako 9:30. Usually, 9:30, 10, ganyan. Kaya pag ako, Okay. ilas ko talaga, 8:30, minsan 8:30, 9, mga ganyan. Onward. Pag wala pa yung tatay at nanay nung alaga ko, hindi ako pwedeng mag-LS. Kaya nalito ako kanina. Pero kapag umaga, hapon, wala, bawal. Hindi ako pwedeng mag-LS. Pero support, siguro saglit lang, iwan lang yung naka-BG. Okay na yun. Kaya alam naman nila siguro yun. Hindi nila. Pero salamat So, i-end na rin. you're welcome. Salamat din sa'yo, Sir Edward. Step down na Welcome ako. po. Ayan, Sige po. Thank you so much everyone sa andyan sa baba. Ayan, si Miss, didikitan ko yan. Si Miss- Thank you, si sir. Miss, Step down na. Agnes.
Salamat, Ma'am Miss Liz. Agnes. Dumikit na rin ako sa'yo, Ma'am Liz. Bye-bye, Nakakapagod everyone. na siguro. Thank you. Bye-bye. Yeah. See it. Bye-bye. Thank you. Good Bye-bye. night. Salamat, Ma'am Liz. Thank you so much sa pag-akyat. Ayan, maraming salamat po kay Ma'am Liz sa pag-akyat at kumanta ng mga Baby Angel. Ay, thank you so much. 700 million in the house. Maraming salamat po sa 700 million in the house. Sir Ricky. Soy Ricky, salamat sa'yo Ricky. Miss Agnes, salamat po sa palipad mo, Ma'am Miss Agnes. Yan sa lahat po ng mga nakapin guys. Nag-ayuda na po ako. Sana hindi malagas. Konti lang yun, siguro mga 7 or 8 ang inayuda ko kasi pakonti-konti lang muna tayo. Okay? Bye. Ma'am Miss Agnes, salamat po ulit ha. Kung available ka sa Sunday, ay meron akong Sunday po na K-hit mga nag-invite ako ng mga artist diyan. Sana makapunta sila sa Sunday. K-hit bali mga 70s, 80s, 90s po sa Sunday po. Huwag niyo pong kakalimutan sa Sunday, October 9. Okay? Akala ko host anak mo yung hindi ko anak 'yun. Pamangkin ko guys. Kaya babysitter ako. Babysitter kasi ako eh. Kaya 'yun. Basta upload lang mga short, di talaga ako makatiyempuhan na makapag-viral. Pero hinahayaan ko lang 'yun. Bahala na si kasi yung ginagawa ko dinidelete ko kasi yung ibang 'pag medyo mababa yung views, dinidelete ko kasi. 'Pag nakikita mo na medyo padami na yung views niya, ayun pa-viral na yun kaya yun inaantay ko lang. Pero Suglo, may binikit ako sa'yo nakailan ba ako sa'yo? 1, 2, 3, 4 hindi ko basta alam niyo mga sending support from Kapogi sa'kin po lahat yun wag niyo na pong balikan yun, wag niyo na pong balikan yung mga ninja na yun kasi ginagamit ko naman yun siguro tested naman siguro sa may iba kasi hindi sila nilalagay. Baggy Boy, maraming salamat Baggy Boy, Nag-end na ako kasi na-late lang ako ng LS kanina. Apong One Tamad, salamat Apong One Tamad, si The Dreamer, nandiyan si Apong Mary Chris, salamat Apong Mary Chris. Si Renel Santos, nandiyan din kanina, si Apong Julie, thank you so much. Sino pa ba yung mga nandiyan kanina? Si Usuglo Family, salamat. Si MacLord, nandiyan pala si MacLord, Brave Young Leon, salamat din po sa lahat ng mga nandiyan. Sino ba? Si Ricky. Sa'yo Ricky, salamat At ako'y mag-e-end na in 5 minutes. At maraming salamat po sa lahat. See you tomorrow po sa aking live ulit. Ano ba bukas? Tomorrow is anong oras po? Anong araw bukas? Saturday. Bali bukas baka mag-aano ko bukas. Saturday is wala akong pangat program lang bukas. Kwentuhan muna bukas. May mga topic tayo tomorrow. Okay? Maraming salamat po bukas. See you tomorrow 8:30 or 9 sa aking live bukas. Okay? Maraming salamat po and more night.